Talang araw sa ating lahat. Kilala mo ba yun? O ito? Itong mga pagkain natin ngayon. Kung ano to? Para sa ano itong pagkain na ito? Alamin nyo. Ito ang mga pagkain na pagkain sa mga may sakit sa diabetes, mga kaibigan, di ba? Ganito ang mangyayari natin pag tayo ay may diabetic o may diabetes. So masarap to. Hindi lang to kainin ng mga diabetiko, kung hindi pag wala pa kayong diabetes, ganito ang kainin nyo, parang maiwasan nyo ang mga ang yung sakit na mga dumadapo sa inyong katawan. Ito ang magandang kainin, hindi lang palaging kainin to, kundi ano lang, pag hindi lang saglit lang, mga kaibigan, parang hindi tumataas ang inyong sugar o matapuan kayo ng diabetes, mga kaibigan. Ito ang gawin nyo to prevent diabetes in your body. Wala pong tinuod, wala po itong in English na ko, abot sakto po ito, mga kaibigan. Okay, nandito itong suka saka tuyo, yung pangsawsawan, mga kaibigan. Ito ang gamitin natin, simple lang na pagkain para sa may pakiramda, ano yung naramdaman sa katawan. Yung may sakit ba, mga kaibigan, ibig ko sabihin ganyan ang kainin na natin. Okay, huwag kayong kumakain ng mga junk foods at saka yung mga nasa street foods o lechon o ano pa yung mga nasa tabi-tabi. Huwag kayong kumain dyan. Kung bata-bata pa kayo, pwede pa kayo dyan. Pero pag tumanda ka, ganito ang mangyari mo kung palagi kayong kumain ng mga pagkain nasa labas o nasa tabi-tabi, kaibigan. Ito ang pagkain bukid. Tingnan yung mga taga-bukid, walang diabetic, malakas sila, di ba? Pero tayong mga nasa syudad o city, ganito, madali lang tayo madapuan ng mga sakit na ito, yung diabetes o ano pa, yung high blood. Okay lang, mga kaibigan, ganun ang buhay natin, mga kaibigan, sa mundo na ito. So pag mayroon na kayo, careful lang tayo, hindi na tayo kumain ng mga bawal sa ating katawan, mga kaibigan. Ito lang kainin natin, mga kaibigan, palagi. Okay lang, happy ba kayong ganito ang kainin nyo? Para sa akin, happy naman ako, kasi nakakain naman ako ng mga masarap noong bata-bata pa ako, mga kaibigan. Ganito ang nangyari sa akin, sa akin, mga kaibigan, kasi matagal na kong kumakain ng lechon o ano-ano pa dyan. Okay. Pag ganyan ang gawin nyo pag bata-bata pa kayo, ganito ang mangyari sa inyo, di ba? Okay. Kung maaari, huwag kayong dahan-dahan lang kayong kumain ng mga masamang pagkain o yung mga bagong pagkain ngayon, lalo na sa mga mamatamis, mga kaibigan. Okay. Ito na ang kainin ko ngayong almusal, mga kaibigan. Pagka ganda o pagkasarap nitong mga pagkain na to para sa akin, kasi ngayon pa ako nakakain nito, mga kaibigan. Pag ngayon tumatanda na, noon hindi ko kumakain nito. Okay, mga kaibigan, ito sukra, ito pamintin sa mababang sugar, mga kaibigan. Hindi na alis ang sugar, mga kaibigan, pag may diabetes na tayo. Ang atin lang pababa at saka pag regulate sa ating katawan sa mga gustong hindi tumataas ang asukal sa mga diabetes, mga kaibigan. Ito ang kanin at saka prutas o ano-ano pa, isda o ano pa, ganyan. Ito, kumakain na tayo at tayo na, mga kaibigan. At salamat sa iyong pagtingin sa aking vlog. Saka kung maaari,
mag-subscribe at saka i-share kung hindi kayo mahihiya. Okay, bitaw. Maraming salamat at magandang araw. Ulitin ko sa ating lahat. Okay, mga kaibigan, kain na tayo. Sarap to. Tingnan nyo. Ito lang, mga kaibigan. Okay, ulitin ko. Maraming salamat and please subscribe. Okay, bye.